mahirap talagang naghihintay sa wala. No? So kumbaga, nag-cancel yung interview ko on that day. Since wala akong may content ngayon sa inyo, kailangan kong mag-release ng isang special na episode. Basically, a recap episode na kung saan matatalakay dito yung mga previous episodes na na-release ko before dito sa Hobby Talking. Kumbaga, to refresh the viewers din kung ano yung mga napapanood nila or mga napapag-aralan. Basically, a recap or rather a compilation episode. Ano daw sabi? Mukhang masisita ako dito soon enough kapag hindi ko pinilisan. Hobby Talking! Nandito ako ngayon sa Fairview Terraces kung saan may isang another cosplay event na nangyayari. We're gonna investigate that area. But while we're investigating that area, well, let's have a refresh of the episodes that we have made. Nakaka-boring talaga maghintay sa wala. Nag-run itong camera ko. So let's have a recall with the previous episodes na na-release ko dito sa YouTube channel ko. So yung mga nakaraang episodes, naranasan ko din yung mga experiences at yung mga struggles din na mag-interview sa mga iba't ibang tao na may iba't iba ding hobbies. Tulad ng cosplay, katulad ng pagiging idol, at higit sa lahat, yung may mga hobbies din na katulad ng gumagawa ng mga amigurumi or crochet. Balikan natin yung isang episode na kung saan in-interview ko yung isang indie idol na kung saan naging successful siya at nanalo ng mga maraming awards. Sabi ko sa sarili ko, parang gusto kong itry, parang masaya. Kasi bago pa ako naging idol, kumakanta ako sa mga singing contest and ayun nga lang, hindi ako masyadong magaling sumayaw. So, ayun, gusto kong itry. Pero, may kasali po kasi ako sa isang group. Hindi siya idol organization, may anime organization. Tapos, may isang senpai po ako na nag-refer po sa akin sa isang group organization or idol organization na mag-audition. So, nag-audition po ako doon and pumasa po ako. Kaya nag-debut po ako bilang idol. At first po, mahirap po kasi starting pa lang, walang masyadong nakakapansin sa'yo. Walang idea kung sino ka kasi binibuild mo pa lang yung fanbase mo at saka yung image mo as an idol. Lalo na ako kasi usually, di ba, group ko yung mga nagpe-perform sa mga events. So, ayun, since solo nga ako, solo ko lahat. Walang nagpo-promote, ganyan-ganyan. Kailangan sariling sikap. Yung interviewin na yun, siya din yung isang mga naging inspirations ko nung that time na ginagawa ko tong Hobby Talking content na to. She taught me a lot of things, such as never giving up, at higit sa lahat, may natandaan din ako na sinabi niya na Kasi parang mas masarap yung success kapag pinaghirapan mo eh. naalala ko yung mga sinabi niya noon na kailangan talagang paghirapan mo para matamo mo ang success. Success? Magkatunog kasi. Ayun. Ano ba yung susunod? Nakalimutan ko yung susunod na sasabihin. Medyo dumadami na yung tao dito kaya I have to make it fast. So makikita nyo sa loob ng isang mall, isang anime convention na cosplay street. May makikita akong mga stuffs doon, katulad ng mga merchandise na related sa anime or sa kahit anong genre tungkol sa anime. Yung mga video games nga doon, diba? Wala akong masyadong content, kaya don't expect too much. Yeah. May another hobbies din na kung saan in-interview ko siya about her cosplay hobby. Hindi ibig sabihin na cosplayer ka, marami kang iko-cosplay. So kumbaga, kung mayroon kang isang anime character na kinosplay mo na paulit-ulit mo, or rather, yung iba't ibang mga dress or costumes. So I got basically an interviewee na kung saan nagko-cosplay siya ng isang character pero maraming costumes. So we will look upon on that episode. I started cosplaying back in 2013. It was a lifelong dream. Ever since bata ako, gusto ko na talagang to portray my favorite anime characters. So, the first influences I had would be Alodia, of course, because she's a queen of cosplay. After I graduated college, that's when I pursue my cosplay hobby. So, yeah, that's where it started. So marami ka na din palang na-cosplay na characters before, di ba? Ayun. Yeah, not too much kasi ako yung tipong tao na not impulsive. Yung
gusto kong inuulit-ulit yung isang character na gustong-gusto ko. Ulitin ko with different dress or different outfit versions hanggang sa dumami na yung cosplays ko of one character. Kaya I think kahit 10 years na ako nagko-cosplay, parang konti lang pa din kasi hobby ko mag-ulit-ulit ng character kasi ganun ko ka-love yung character na kina-cosplay ko. Oh, so I see. Kung may isang anime character ka na gusto mong i-cosplay to represent as yourself, sino yung anime character na yun? Sino siya at bakit? Well, obviously, it's you. Of course, it's you. Physically wise, feeling ko we're kinda hawig or medyo hawig the facial shape, the hair, the body type. I feel like we're kinda same. So aside from that, the deeper one, I love how she cared for her friends. The super todo na to, friend kita, so susuportahan kita. And at the same time, siyo ay matampuhin. Remember yung episode? So na-feel ko na I'm this character and sobrang na-feel ko yung mga na-feel niya throughout the series. Energetic siya and passionate sa craft niya. So yeah, kaya I really like her. That time na nag-interview ako, na-accidentally ako nag-cross-dress. Pero okay lang yun. As part of my experience talaga yung mag-cross-dress talaga because it's also a hobby. Babalikan natin yung episode na yan na kung saan nakuha ko yung hobby na pagka-cross-dress din. Balikan natin yung episode na yun. Yuta, as a cross-dresser pala, nakapag-participate ka na ba sa mga group photoshoots? Siguro isang beses pa lang. Yung sa O kahit anong photoshoot na sinalihan mo? so far pa lang Christmas na na LL in general. Kaya lang di kasama ang Dela for some reason. Yung Christmas na yun, it's so funny na Christmas nga pero uniform namin, summer, lamang. Parang baliktaran eh. Kung kailan summer nag-winter. Actually, nandun din ako ng Christmas photoshoot kasama kasi nag-cross-dress din ako nung that time. Yung pagka-cross-dress naman, it's so much fun. It boosts your confidence talaga eh. Diba? Siyempre, dahil na kung confident ka na, dagdagan mo pa. Oo, so kung confident, sige lang, di ba? Oo. Walang walang hiyaan na to. Walang hiyaan, tama. Nakita mo nga yung episode na yun. Sa kanya actually nanggaling yung pagka-cross-dress na yun. So may mga hobbies din na magagaling din kumanta. Katulad ng isang interviewee na in-interview ko about her hobby na singing. Balikan natin din yung episode na yun. What are your challenges as a karaoke singer? Well, syempre, ang pinaka-challenge ko dun is ma-overcome ko yung nervousness when performing on stage because yun talaga yung nagiging disadvantage ko when it comes to performing talaga is yung nervousness. So, yun yung dapat mong i-overcome. Ayun. So, importante talaga sa presence ng stage talaga yung confidence. Kasi yan yung magdadrive talaga sa iyo para makapag-perform ka ng maayos sa stage. Siyempre, dapat ma-overcome yung mga fears mo at mga anxiety mo sa pag-perform sa stage. Ayan. Ako, ang naging challenge ko noong una sumali ng singing contest is yung kung paano ko makukuha yung attention ng audience. Kasi depende yan sa song choice mo, kailangan yung anime song nakakantahin mo, familiar yung audience mo, yung mga tipong kapag kinanta mo yung song, makikisabay sila or makaka-relate sila. So ako naman kasi, ang forte ko kasi kapag masali ako ng singing contest is I make sure na tama sa boses ko, tsaka kaya kong kantahin. Of course, yung ka-range, yung pasok sa range ng voice ko, of course. Kapag sumasali ka din sa mga competition, yun nga yung choice of music talaga. Kasi recently, nakasali din ako sa karaoke singing contest. Oh, makikita mo nice. sa footage na yung kumakanta ako, yung feel ko yung energy kasi nandun yung audience. May mga iba't ibang hobbies din na katulad ng pag-experiment ng fashion and such. And may mga hobbies din na they struggle themselves into that hobby para matamo ang kanilang mga pangarap. At higit sa lahat, yung may puso din. Ang goal ng aking content is to showcase the viewers, different people who have different hobbies. And that is para ma-inspire sila, mga viewers, ma-realize nila kung ano yung mga pangarap nila sa buhay. Yun ang goal ng aking hobby talking content. Marami pa akong mga pagdadaanan. Marami pa akong mga taong gustong i-interview out of their hobbies.
samahan nyo ako sa aking mga adventures pa. At sa mga future adventures ko, malalaman ko kung ano ba ang mga pinagdaanan din ng mga hobbies. Tulad ko na nag-vlog ako, tapos may mga hobbies din na sumasayaw sa stage at natatamo ang kanilang mga pangarap. Yun ang hobby talking. May mga kailangan pang malaman ng mga sagot sa mga tanong ko. Ano nga ba ang kahalagaan ng hobby sa ating buhay? Paano nga ba ito aangat sa isang tao? Maraming pong salamat sa panonood nitong compilation episode. At least your mind has been refreshed. So, what is the story of your hobby? This is Hobby Talking by Inoredons. I'm your navigator, Inoredons. So, kung ano bang mga hobby pang meron sa'yo, then it's my turn to support you. Don't forget to like and subscribe.